Hey guys, it's me again, Kathy, your Ilocana, Ilongga, Bisaya gal. Welcome back to my channel, and for today's random question vlog, ito po ang tanong ko. Kapag nato-trouble kayo or meron kayong gustong sabihan ng mga problema ninyo or kung ano man, i-share yung mga happy moments ninyo, kanino po kayo lumalapit? Kay mama o kay papa? In short, kayo po ba ay mama's boy, mama's girl? Or papa's boy, papa's girl? Yun. So ako po, talagang papa's girl ako, pati yung mga kapatid ko. Lahat po kami ay papa's kids, ganon. Kasi merong lalaki, meron din ako mga kapatid na babae. So how about you guys? Please share that with me. Comment down below. And of course, gusto ko pong bigyan ng big shout out si Miss Chingay Ramila. So nag-comment po siya sa isa sa mga vlogs ko. Sabi niya, magkababayan pala tayo, madam. Ang ganda nyo naman po. Sana mapansin nyo ako. So, yes, my dear, I did notice you. Thank you so much for watching my video. And sana safe ka kung nasaan ka ngayon. So, that's it, Miss Ramila or Chingay Ramila. Yan. Hello sa'yo. And that's it, guys. Thank you so much for watching. Please don't forget to like and subscribe. Bye!